Hello mga kadise. Good morning mga kadise. Meron tayong Cummins or Komatsu mga kadise. Komatsu. Yun sa backhoe mga kadise. For rebuild. I-rebuild natin to mga diesel. Puro backleak. Yan. Yan. Ang injector. Yan mga kadise. I-rebuild natin. Cummins. Komatsu for backhoe. Problema backleak. Low power. Mga kadise. Yan. Injector niya. Yan. Magpaklas na tayo ng isa mga kadise. Palit tayo mga control valve. Yun mga kadise. Labangan natin. Macho. Good morning mga kadise. Today I have a Komatsu injector electronics. Then I'll teach you assemble this injector for control valve. It's the bearing run. Hello mga ka-diesel. Na-rebuild na po natin yung injectors for Komatsu. Yun mga ka-diesel. So, rebuild and recondition for Komatsu mga ka-diesel. Yun po. Yun yung yung buga niya mga ka-diesel. Yun natin ang solenoid power. Yan, natulog na. Yan. Yan. Alright. Yan mga diesel, walang backleak. Normal lang. Tapos kaya natin ang power. Power.
Number 6, panganin. Yan, Diesel. Or good. Diesel. Don't forget, like and subscribe. Dhels Diesel TV. Salamat po.